Kalingap, andito po tayo ngayon sa Cainta. Ayan. May pupuntahan kami dito. May mga ayan o. Sabi mo daw siya. Ayun. Ayun. Patok. Patok? Hoy, patok. Oh, lagi mo akong naaway mo na. Ha? Ano? Ay, pare. Punta ka na rito. Isa siguro na. Ayun, kaya na ayun. Alam mo ito? Ayan. Lampa sila o. Yan si 20 po eh. Salamat po. Thank you sa inyo na. Thank you no. Team nyo. Oo. Yan o. Mga kagapay. Pinapabalik na ako. Na lahat? Si Rab, si ano, Betty Boy. Sa meeting na naman po. Kaya po tayo, kaya na. Si Kuya Bag. Yan o. May paano sila dito. Kain na tayo. Lola, almusal. Kain na tayo. Ito gusto ko. Tanong. Sarap nito. Kain na. Sagapay. Sige, sige. Matalay na natin. Sarap nito. Basta may okra. Sara. Ay, may ito, tilapia. Sarap. Bangos. Bangus. Smoke bangos o. Yan. Saan tayo, brother? Ayan yung ano natin. Pinapauwi. Pinapabalik ako. Ano, uwi ka. Uwi. Kita, habol kami. Thank you, thank you. Sige, sige. Ayan o. Tuntua sila. Parang vlog ako dito. Sabi ko, free ka na. Ayaw mo, brother ko. Sensory. Grabe, nagpagdami po tayo ng nangyari. Baby, saan ka dito? Yan o. Mga kasama natin si Bobby o. Yan, mga kasama namin yan. Ito, mga si Ladiga. Yan o. Support naman sa channel ko. Ayan. Ladika Vlog. At sa mga viewers ni Kagapay. Kagapay, yun po. Support naman sa channel ko, Ladika Vlog. Team Kalingap, solid. Yan. Yan, pasupport naman po na vlog ni Kuya Arnold Pubuasan. So huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, pindutin yung bell button para update sa mga video na vlog. At yung pasupport na nga ng channel ni Kagapay. Kagapay. Yan, maraming salamat. Ayan, supportahan po natin sila mga Kagapay. Ayan, supportahan din natin ang aking kababayan si Kabutit. Michael Vlogs, ha? And syempre, Michael Vlogs! andito rin si Idol Chuchu. Tapos na po si Lorne, si Brother Paas, si Kuya, si Nelson. Ayan. Halimbawa, merong isa o May dalawang upload na ako. membro, limitado lang po muna. Example lang po ito muna. Susubukan po ng grupo na magpahiram sa miyembro. So, ito po, bawat pera na hihiramin ng miyembro ay kinakailangan may duration o due date. May due date po siya.
Tapos, payable within 2 months. Sa loob ng 2 buwan, ay kailangan maibalik yung perang nahiram with 5% interest. Ito naman pong 5% interest na to ay interest ito na hindi naman po mapupunta sa bulsa ng mga officers, kundi para din sa grupo. Nagkakaroon dito. Isang ganyan. Tapos, nakada. At din ako natutong ng isda. Nasa, Laguna ba ako? Laguna Bay. Laguna Bay, din ako nagsimulang ng isda. Binagi pati ko dyan. Maraming tanso ko. Ngayon po, ako pa, uwi na po ng Metro Manila na at hindi ako na din dito sa Manila na medyo nagkaroon ako ng problema, kalukuhan, pagkada, at sa mamatay pa ako. Pumunta ko sa isang lugar dyan sa tagig na bugati ko mga rabating. Musubat ko sa mga sunadahan. Pinawin ako sa Mindanao. Nagkataon po na itong pinsan din namin, matubal din po na taga Paranaque. Sabi ko, kamo nang umuwi. Kasi kita kay Boy Matubang sa merong ceramics bagay ito. Pagawaan yung mga figurin. Sabi ko, sige, baka magtagal ako dyan. Dumating ako doon, hindi na ako natuloy na umuwi ng Mindanao. Napauwi na po doon ako. Kaya malaki yung utang ulit ko sa Renfi. Doon ako lumaki at pagkaisip. Diyan sila, alam ni baby ano? Nagsweldo ko dyan, 50 isang araw. Ha? Kaya? Ay, isang linggo pa rin 50. 1980s ba ito? Ang araw ng 80s. Ayan na, sila Boy Domoy, ayan, Chayo, Bernard, yung original ng mga ano eh. Sila Dumay, tsaka si Bing. Hanggang sa, nagtagal siguro nung pumunta, ano? Walang kontak. Hanggang sa kami usap-usap kami, nagtabos niya ng group chat ng mga taga-Renfi na talaga. Kasi may mga patay mo rin eh. Nasaan na si Crazy ngayon? Walang kontak ko. Sila, marami po sa mga Renfield po, yung asawa niya, taga-roon din. Sila nag-aasawahan. Ito, ang asawa niya, pastor na ngayon. Mga taga-Renfield lahat yan. Yung sa Dumay naman, niya si Boy. Batisong din na dati. Nasa si Miss Wala na rin? Gina? Kaya pa na. So, marami dito, pati nga si Bing, asawa niya, Bing. Taga-Renfield din yan lahat. Si Jaime, Lisa, sila po ang nagkakaasawan dito. Ako, muntik na. Lumabang buhok baga, no? Hindi ko niligawan yun. Hindi ko niligawan yun. Wala may gusto sa akin. Kaya nga, wala akong niligawan dyan. Saya. Pangasinan yun? Pangasinan. So, ibig sabihin po, itong Renfield po ay hindi pwedeng makalimutan. Dahil din ako nagsimula talaga. Bata pa, no? Nagmamasilya ako dyan. Istantong sa Elipante. Sila yung tinagawa ng Elipante. Taga-design. So, matagal din ako sa Renfield. Yung si Dimitri yung palit ko na lang din. Hanggang sa ito nga, nagkutakan tayo. At nagbuwa ng magkita. Yung iba dito na bago mamatay, nagkita tayo. Si Jaime noon, batang-bata pa yan. Ano? Sponger din yan eh. Batang-bata yan. Bumata. Pag yan ay mga ng ngipin, batang-bata na yan. Yung po mga ano po niya, Ben, yung ating president dito. Ganda yung project niya. Maliban doon, siguro may rinig natin yung mga kasamang mga vlogger, di mamaya mo yan, pwede sila mag-suggest kung para improve yung ating si Herap
kasi ng buhay ngayon, talaga ano. Hindi kami napunta sa vlog, kami siguro sa mga nahihirapan din. Sa Bicol, mahirap ang buhay dun. Halos lahat ng dito, kumakato ng kahirapan. Grand pagdilla. Pagkatapos ko dyan sa Ringfield, kung saan ako pupunta, kung saan ako sumusuko, nahanap ko yung kagdasan nyo kumbaga sa ginto, yung patama, yung high grade. Nag-networking din ako kung saan mga company, pero wala talaga. Pero yung aking pong ginagawang pagtulong, 2003 pa, nagsimula ko ng yung feeding, tapos bigay. Na-maintain ko yun. Basta punta ko doon sa yung Feed My People sa Quezon City. Hindi ako nagtagal din sa Quezon City. At may mga bagyo, kasama ko sa kanila. Hanggang sa ako'y pumunta ng Bicol, kasama ko si punta akong Bicol, hindi ako nakaalis. Doon ko yung aking natutunan sa feeding program, sa Feed My People. Mahirap pa hanap ng sponsor. Mahirap pa lang magtiwala sa atin. Hanggang sa tumating po ang panahon, ay meron ang Facebook, doon ko nag-upload ng mga video. Wala pa ako sa YouTube. Facebook pa lang. Taon din po, mahigit siguro mga 15 years ako sa Facebook. 4-5 yung aking Facebook account ko. Tapos may page. Doon nagsimula na pinakilala. Hanggang sa 2019, nag-open ako ng channel. Mabilis lang kasi meron akong pangalan sa Facebook. Pag-promote ko sa Facebook, nagpunta sa channel ko. Kaya mabilis yung pagdami. Hanggang ngayon, ano po, 1 million plus na tayo. Itong anak ko, si Kalinga Prab, nasa Manila, kaya nagtrabaho sa YouTube na. Ayaw umuwi sa Bicol. Kasi siyempre may trabaho baga. May trabaho, bihira mo kayo trabaho pag gano'n. Nanghinayang siya, gano'n. Sabi ko, umuwi gano'n. Para katulong sa pag-edit ng mga video. Hanggang sa dumating yung pandemya, ito lang. Umuwi. Ano yun? Bago umuwi, may COVID na wala pa. Ngayon ano, yung anak kong isa po, si Kayna, Kakay. Umuwi din yung si Kakay. Kasi mahirap sa Manila dahil may pandemya. May virus. Umuwi sila. Hanggang sa nag-vlog siya. May nagkataon naman na gwapo ito. Sumatok sa mga kabataan saka sa mga senior. Ang mga fans niya, follower niya, mga bata na sa matanda. Walang bata. Kaya naunahan na ako sa subscriber. Kaya lang, siyempre, sinashoutout na ako. Kung may mag-subscribe, di ba? Nahatak ako. Pero ako yung pinakauna talaga sa larangan ng pag-tulong. 2003, ako simula. May mga nagtiwala ako na sa Facebook, nag-sponsor. Pero wala pa yung mga pabahay na ganyan. Wala. Kasi ako po yung nag-monetize sa channel sa YouTube. Then content, kilala po tayo. Marami nagtitiwala sa akin. Hindi na mga simula. Mahirap kung wala ako sa YouTube ngayon. Makaisa ko sa mga kumakain ng asal. Kumakain ng bigas. Guys, mahirap. Pero sige pa nga ako. Basta ako may nag-radio na. Yung simula. Nakatag yung talent ko sa radio. Kaya sa nakilala ko. I-promote ko yung isang kapo. Paano na ngayon po, nila ko na yung ano ko yung nangyari sa akin. Kasi matagal hindi nagkita, no? Matagal, ako nagkita, no? Ngayon, ito, gawa tayo ng parang programs. Maganda naman yung mga ano yung ito sa piso-piso. Maganda yung mga katulong sa akin. Saka, siyempre, yung ano baga yung commitment natin sa grupo. Piso-piso lang. Ngayon, nakapagkita lang ng ano, ng sensibilidad saka yung commitment natin sa grupo. Bilang grupang rinto. Kasi ako ang tumatay yung presidente. Yun guys. Ha? Bernard, yung pinakamagaling sa rinto na